Espanya de Estados Unidos sa Amerika noong taong 1898. Ang soberanya ng bansa ay ilipat sa Estados Unidos pagkatapos ng kasunduan sa Paris sa may 10 na Disyembre ng nasabing taon. Ayon sa isang thesis sa Detana ni Jose Paramera na nagbuhay ng sarong pag-iring maaaring isang protestang nagkakaitang ng isang awit ng pag-ibig. Ilang dito Paramera na si Detana ay sinilang sa pagtubong ng araw ng problema ng pamilya ng mga Espanyol at binanganan ng pumusibong na